na ng hapon. Nagdadrive na si Jap ng 2 hours. Nag-exit muna kami dito sa Yermo kasi medyo traffic. Halfway na tayo sa Vegas. Nandito na kami sa may frame. Kung naaalala nyo, sa Vegas vlog ko, dito din kami nag-stop over ni Jap para magbanyo at maglaro ng sugal. Slots. Nagsugal. So, ayan, si Mr. Jap. Puro. Anyways, bababa muna kami. Kailangan din ipahinga yung makina ng sasakyan. So, pasok na tayo sa loob. Dito na naman kami. Guys, yung 20 naging 240. Alis na ako, security. Yan. Time check, guys. It is now 5:04 in the afternoon. Parang maliwanag pa rin kasi nasa desierto kami. Anyway, panalo kami ni Jack. Nag-withdraw lang kami uli sa Prim. Tuwing nagpupunta kami ng Prim, may isa sa amin na nanalo. Sana hindi ma-jinx. May isa. Last time ikaw din nanalo. Ako din pala nanalo last time. Siya yung taga-sponsor ng ipapasok na pera. Tapos siya yung tapos ako yung magpapanalo. Tapos ibabalik ko lang sa kanya kung ano yung binigay niya. Uy, joke lang. Ikaw, nagbabalato ko every time na nanalo ko. Anyways, malapit na kami sa Vegas. Siguro 30 minutes away. Ang Utah is still, ano ba yung chinek ko? Yeah, mga 3 hours away pa kami sa Utah. 3 hours, 7 minutes. Ayan. So, matagal-tagal pa ang drive. Nagpagas na kami uli ni Jap kasi para hindi na kami uli titigil, not unless kailangan namin uli mag-use ng bathroom. Okay guys, update ko na lang kayo uli mamaya. Nandito na kami sa Arizona. Sabi namin ni Jap, papasok ba kami dyan sa butas na yan? Kakita nyo ba yan? Takot kami! Wala akong pagdaanan eh. Ayun na nga, papasok nga ata tayo dyan. Kasi OMG. Speed limit 45, bababa ng bababa yung speed limit. Oo, kasi ano delikado. Delicates. Ang ganda! Ang ganda! Ay, ganda. Oo. Oh my God, parang naka-filter, no? Mm-hmm. Ang ganda.
sa welcome sign ng Utah. Hinahanap namin siya ni Jeff kanina, pero yung isa na nakita namin malayo. Nandito na kami. So nakapagpa-picture na kami. Alis na kami ngayon. Ano na ngayon? 7:13 ng gabi. Balik na tayo sa car. Ayan, bumili kami ng wood and tong. Ayan yung view, ang ganda oh. Hi, love. Hi! Dito na kami sa nagsasaing kami. We're cooking rice, guys. Ayan na guys, nakaset up na yung pang barbecue. Ito yung chicken. Yung doon, ang tagal pa niyang umapoy. Kaya hindi pa Pero I'm not sure kung nakikita nyo. Yan. Ang hangin. I love. Fine dining. Fine dining. Say hi, love. Hi! Ang bango. Pinabad ko to kagabi. Yan mauubos mo. Dalawa. Oh my God, amoy yung Filipino na Ano? Na guys. Maluto ba yung salay? Hi guys, nandito na kami sa campground. Ayun si Jack. Nandito kami sa loob ng truck. Ito, papakita ko sa inyo. Ayun ang situation namin ngayon. Tapos, may ilaw kami dito. Tapos, nakabukas dito. Sayang din yung makita yung stars. Anyway, magpapaalam na ako ngayon kasi matutulog na kami. Magtatanggal na rin ako ng makeup. It's been a long day. Kaya, bukas na lang ulit guys. Good night. See you on the next vlog. Bye!